Bimisita ni Undersecretary ti RPUS Balikatan ani Edilberto Pardo Adan ti madama nga maararamid nga proyekto iti Balikatan. Ti pinakipatpatang miken ni Undersecretary Adan adu ti imbagana mainaig tinasao nga Balikatan. Itong project natin dito sa Sinait, dito sa elementary school ay joint project ng United States and Philippine governments through the Balikatan 2010 exercise. Ito ay pinili ng ating Filipino and US authorities sa lugar na Sinait sapagkat dito nangangailangan ang ating mga kabataan ng magandang classroom. Nadamag mi pay ken ni Undersecretary Adan no apay nga ti probinsya tayo tinapili da ket consider a first class iti probinsya tayo. Ang Ilocos Sur, although ito is a first class province, ay may mga community kagaya nitong nandito sa barangay na ito na kailangan pa rin ng magandang proyekto upang maging model. Tima ko namit ni Undersecretary Adan kadagiti mang kritikar iti Balikatan. Ang sinasabi ng mga kritiko natin, violation daw ito ng ating pagiging independent, ng ating soberanya. Hindi totoo yun. Sapagkat ito ay tulungan . Ang ating gobyerno, ang ating republika ay merong tinatawag na yung Mutual Defense Treaty. Agreement ito na magtutulungan tayo, magte-training tayo, magkoconduct ng exercises. Dinamag pa iti press corps no anya iti pabor nga kasukat na daytoy iti ti Balikatan kada tayo ket detoy tinakunana. Hindi ito pabor, Ito ay mutual cooperation. Both sides nakikinabang. Ito nga ngayon, tinanong ko yung mga Amerikano, ano ba natututuhan nyo sa Filipino counterpart? Abay, marami kami natututuhan. At sila rin may natututuhan sa amin. Halimbawa, yung pagpaplastar ng wall, na hindi nila ginagawa. Dito, expert na yung Pilipino dyan. Ti mensahe na met kada tayo. Sa ating mga kababayan dito sa Ilocos Sur, ating suportahan ang mga ganitong proyekto na ginagawa ng Combined Philippine Armed Forces at ng US Forces dito sa Pacific na magkaroon tayo ng mga proyekto. So tulungan natin, makipagtulungan tayo, suportahan natin ang Armed Forces of the Philippines, ang 503rd Brigade, ang PNP, at itong ating visiting forces. Dagiti classroom nga mararamid iti Balikatan ket agkatad iti 3.5 milyon nga piso. Para iti press corps, Ryan Pardo.